Magandang araw po sa ating lahat. Welcome po sa aking YouTube channel. So, ang aking topic po ngayon ay paano ba kumakalat ang coronavirus? So, marami ang nagtataka bakit parami ang kaso ng virus na ito sa ating mundo. So, meron akong konting explanation kung paano ba ito kumakalat. So, sana pagkatapos ng video na to makatulong po ang aking video na to para po maiwasan natin na kumalat pa itong virus na ito. So, ito na po, magsisimula na po tayo. So, paano nga ba? So, halimbawa, sabi natin, ikaw, ako, halimbawa na lang ako, pumunta ako sa isang supermarket para bumili ng pagkain o kaya kung anumang bagay na pwede kong bilhin na kailangan ko sa aking sarili. Example natin, itong sabon na to ay syempre, di ba, hindi naman natin nakikita yung virus. So, ang coronavirus pala, ito ay isang unseen, hindi siya nakikita pero mabilis na kumalat. So, kumakalat ang virus na to sa pamamagitan ng pagpasa ng o kaya paghawak ng isang taong infected sa isang bagay. Halimbawa po, itong sabon na to, likas papaya pa. Likas papaya. So, example po natin itong sabon na to, nahawakan na po ng taong infected ng virus na yan. Ngayon, dahil kailangan mo rin ng sabon, syempre, pupunta ka sa pamilihan para bumili rin. Ngayon, dahil hindi mo alam, dahil hindi mo nakikita, at di mo rin alam na nahawakan na pala to ng ng taong infected ng virus, syempre, ganito po mangyayari. Bali, nilagyan ko po ng ito, mapapansin niyo po, ng pulbos. Example po natin, yung pulbos na yan, yun po yung virus. Yan. Okay? Yan po yung virus, halimbawa po natin. Ngayon, pagkahawak mong ganyan, sa sabon na to, pansin niyo po yung kamay ko. Lumipat na po dito yung dumi. Okay? Sabihin natin naka-gloves ka. Sabihin natin na, halimbawa naka-gloves po ako. Naka-gloves naman ako eh. Bakit ako nahawa? Nakamas naman ako. Bakit ako nahawa? Ganito po halimbawa niyan. Diba, pag hawak mo po ng bagay na infected ng virus, sabihin natin naka-gloves ka. Ngayon, may tumawag sa cellphone mo. May tumawag po sa cellphone mo. Halimbawa, nag-ring. Tinawakan mo siya, kinuha mo siya. Ibig sabihin po, pagkahawak mo po ng cellphone mo, ayan po, pumasa na po yung virus sa iyong cellphone. Ngayon, pagkahawak mong ganyan, tumawag, sinagot mo yung tawag, dumikit sa pisngi mo, pansinin niyo po yung nangyari. Andito na po yung yung virus sa iyong mukha. So, ano po ba ang dapat nating gawin pag tayo po ay lumabas sa bahay? Unang-una nga po, ito pinaka-basic na po, bago po lumabas, kailangan po naka-gloves, magsuot ng mask para po maiwas po tayo sa hawa. And bakit mo sinabi na kanina, kahit naka-gloves ka, pwede ka pa rin mahawa? Ibig sabihin po, ang tip ko po dito, bago po kayo maghawak, o kaya maghawak sa inyong mukha, make sure po na yung inyong kamay ay nasanitize nyo po muna o kaya maghugas, magsabon. Hindi po yung pagkahawak mo ng isang bagay, kumati yung ilong mo, may chance po na or 100% po talaga na papasa po yung virus. Kasi nga, direkta na po sa mukha yung contamination. So, first po na gagawin natin, iwasan po muna nating maghawak sa anong parte ng mukha natin o kaya sa cellphone. Halimbawa, di mo naman namalayan na nakuha mo yung cellphone mo. Magandang gawin po dito is isprehan niyo po siya ng alcohol. I-disinfect po muna natin siya bago gamitin.
Kasi nga po, yung contamination, nalipat na po dito sa bagay na ginamit natin. Pangalawa, pagdating po ng bahay, tandaan po, huwag po munang basta-basta maghawak ng kahit anong part ng mukha. Ngayon, pagdating po ng bahay, tanggalin yung gloves, tanggalin yung mask, tapon po agad diretso sa basurahan, then maghugas. At least, sabihin natin, sabunin yung ating mga kamay, 20 to 30 seconds para po matanggal yung bakterya sa ating kamay. So, ibig sabihin po, pag nakapaghugas na, wala na po siyang virus, wala nang dumi. So, safe na po nating, safe na po yung ating katawan, and nakaiwas po tayo sa contamination ng virus. So, yun lamang po. And sana po nakatulong po sa ating lahat. And maligayang panonood po sa ating lahat. Maraming salamat po.